Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwento na pinamagatan nating pulbura sa pugad ng mga aswang. Inumpisa na nga nila ang pagsasanay sa pamamagitan ng pagtuturo ni Mang Usting. At sa mga panahon namang libre sila at walang ginagawa, ay sinasamantala naman ni Andy ang pagkakataon upang makausap ang dalagang si Salve. At sa kanilang mga pag-uusap ay nagkaroon na rin ng lakas ng loob si Andy na sabihin na ang tunay niyang nararamdaman para dito. Bagay na hindi naman na ikinagulat pa ng dalaga. Dahil umpisa pa lang ay pansin na pala niya sa mga kilos pa lang ni Andy. Pero sinabi ni Salve na hindi pa siya handa. Pagpapaliwanag pa niya ay hindi pa siya nakaranas ni minsan na pumasok sa isang relasyon. Ngayon pa lamang kung sakali, kung kaya sana ay maintindihan daw siya nito. Ngunit inamin naman niyang may nararamdaman din siyang espesyal para sa binata. Kung kaya, natuwa naman si Andy at sinabing hindi naman siya nagmamadali at handa siyang maghintay. Nang ikalimang gabi na nila sa nayon, habang magkakaharap at masaya silang nagkukwentuhan, ay bigla na lamang silang nakarinig ng malakas na boses na humihingi ng tulong. Nagmamadaling lumabas sila Mang Usting upang alamin kung ano iyon. Kaya sumunod din sila Andy at Kevin. Paglabas nila ng bahay ay bumungad sa kanila ang isang lalaki na humahangos at puno ng putik ang kanyang kasuotan. At humihingal itong humingi ng tulong na panay pa ang pagmamakaawa nito. Sabi pa ng lalaki ay mayroong mga gustong pumatay sa kanya. Nang magtanong si Mang Usting sa lalaki kung sino yung mga gustong pumatay sa kanya, ay sinabi nitong hinahabol umano siya ng mga aswang. Sabay turo sa gawin niyang likuran kung saan siya nanggaling. At nang mapatingin sila sa itinuro ng lalaki, ay naaninagan pa nila yung sinasabi nito na mga nakatayo. At tila ba nagbabaka sakali pa rin ang mga ito na kanila pa rin maisagawa yung masamang balak sa lalaki. Pinakalma naman nila Mang Usting yung lalaki at sinabing sila na ang bahala at walang mangyayaring masama sa kanya. Nagsimula na ring maglabasan ang mga kalapit nila at magkakasamang pinuntahan kung saan naroon yung sinasabi ng lalaki. Ngunit papalapit pa lamang sila ay nagsialisa na ang mga ito. Kaya naibulalas ni Mang Usting na magaling lang talaga ang mga ito sa talikuran at ayaw naman lumaban ng harapan.
Kanila munang pinatuloy sa bahay yung lalaki. Nalaman nila mula dito na papauwi na pala ito sa kanila. Ngunit natsyempuhan at naharang ng mga sinasabi nitong aswang at naiyak na ito ng tuluyan habang ikinukwento sa kanila ang kanyang sinapit dahil natapon sa daan ang dala niyang bigas nang siya ay tumakas nang habulin ng mga aswang. Naawa sila mang usting sa lalaki kaya kanila itong binigyan. Sa puntong iyon ay lalong naragdagan ang galit ni Andy sa mga aswang. Mabilis na lumipas ang mga araw at halos hindi nila namalayan na papatapos na ang inilaan sa kanilang bakasyon. Nangako sila Andy at Kevin na muling babalik doon sa nayon kapag mayroong pagkakataon upang ipagpatuloy ang kanilang ginagawang pagsasanay. Pero malaking pasasalamat na rin nila kay Mang Usting sapagkat mayroon na rin silang mga natutunan at buhay na ang bertud na ipinagkaloob sa kanila. Nang huling araw na nila doon sa nayon ay napagpasya nila Andy at Kevin na magkaroon ng munting salo-salo sa kinagabihan. Kung kaya, nagpabayan sila. Nang marating nila ang bayan, habang abala silang namimili, ay may napansin si Andy sa biglaan niyang paglingon. Nakita niya yung lalaki na humingi ng tulong sa kanila noong nakaraan. At nang kanya na sana itong lalapitan upang kausapin at kamustahin, ay bigla niyang naramdaman na may humawak sa kanyang kamay. Pinigilan siya ni Salve. At nakita niya pang bagya itong umiling na para bang sinasabing wag. At hinila siya nito na nagmamadali silang umalis mula doon at sila ay lumipat ng pwesto. Sumunod naman sa kanila si Kevin. Nang hindi na sila abot ng paningin ng lalaki at ng mga kausap nito, ay tinanong ni Andy si Salve kung bakit siya nito pinigilan. Sabi ng dalaga, masama ang kanyang kutob pagkat ang mga kausap ng lalaki ay ilan sa kanilang mga kaanak na aswang. Kaya sa kanyang palagay ay nagpanggap lamang ito nung gabing iyon na nais lamang mag-espiya doon sa kanila para alamin yung mga nangyayari sa loob ng kanilang nayon at kung ano ang ginagawa nila Andy doon. Dahil sa mga sinabing iyon ni Salve, ay doon nalaman ni Andy kung gaano talaga kalala ang idwaan sa angka ng dalaga na talagang gagawin ang lahat para lamang madaig at malupig ang isang grupo. Nagmadali na sila sa kanilang pamimili at agad na ring umuwi. Pagdating nila sa nayon, ay naging abala silang lahat sa paghahanda. At nang sumapit ang gabi, ay masaya namang naitaos ang munti nilang salo-salo. Pero sa kabila ng saya ay pansin ni Andy ang lungkot sa mga mata ni Salve. At ganun din naman ang kanyang nararamdaman. Mabilis na lumipas ang oras hanggang sa naisipan na nilang magpahingang lahat. Nang mga madaling araw ay nakaramdam si Andy ng matinding ginaw. Napakalamig ng simoy ng hangin, kung kaya nagising siya. Sinubukan pa niyang kapain ang kumot ngunit iba ang
ang kanyang naramdaman. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, ay medyo nagulat pa siya nang makita niya ang magandang muka ni Salve. Halos hindi siya makapaniwala. Nakatabi niya ang dalaga sa higaan. Iniangat niya ang kanyang ulo at nakita niyang mahimbing na natutulog ang kaibigan niyang si Kevin sa kabilang papak. Nangiti si Andy. Lubos ang kanyang kasiyahan dahil natuwa siya sa ginawang iyon ni Salve. Makitid lang kasi ang papak na pang-isahan lang, pero nagawa pa rin ng dalagang sumiksik sa kanya para lamang makatabi siya. At kahit hindi pa nito ibinibigay ang matamis niyang oo, ay alam na ni Andy na mahal din siya nito. Kaya kanyang niyakap ang dalaga at hinagkan ito sa noo at muli na siyang natulog. Kinaumagahan ay tinanghali siya ng gising. Kung hindi pa siguro siya nasilaw mula sa liwanag na tumatagos doon sa kanilang silid, ay hindi pa siguro siya nagkamalay. At narinig niyang nagkakaingay na sa labas ng silid. Naisip niyang nasa pagkainan sila at malamang ay nag-aagahan. Paglabas niya ng silid ay hindi nga siya nagkamali. Naroon nga silang lahat at kumakain na magkakasabay na napatingin sa kanya nang siya ay lumabas. Tumayo ang isang kapatid ni Salve at niyaya si Andy na doon na maupo katabi ng ate niya. Pakamot-kamot pa si Andy ng kanyang batok. Kung kaya nakatikim patuloy siya ng pambubuska sa mga kapatid ni Salve. Kunyari ka pa, Kuya Andy. Pang-aasar pa ng mga ito. At sabay-sabay pa na naghiyawan. Naramdaman ni Andy na nangapal ang kanyang muka at nakaramdam siya ng matinding hiya. Na pati ang pamumula ng kanyang mga pisngi ay pinansin pa ng mga ito. Wala namang nakikitang pagtutol si Andy mula sa mga magulang ni Salve. Pakiramdam niya ay boto naman ang mga ito sa kanya. Pagkatapos nilang makakain, ay inihanda na nila ang kanilang mga gamit. At habang ginagawa nila iyon, ay napapasulyap siya sa labas ng silid. At may mga pagkakataong nagkakasalubong pa ang pagtitinginan nila ni Salve. Bakas na bakas niya ang lungkot sa mukha nito. Mabigat din naman sa loob ni Andy ang umalis. Kung siya nga lang ang masusunod, ay parang ayaw na niya talagang mawalay pa kay Salve. Pero may tungkulin siyang sinumpaan na kailangan niyang gampanan. At nang papaalis na sila, ay halos hindi matapos-tapos ang kanilang ginagawang pamamaalam at pagpapasalamat na rin sa lahat ng taga roon sa nayon, partikular na sa mag-anak ni Salve. Napakabuti ng ginawa ng mga itong pagtanggap sa kanila. Bago sila tuluyang umalis, ay lumapit si Andy minsan pa kay Salve. At doon na niya sinabing mahal na mahal niya ito. At kahit anong mangyari, ay babalik siya para sa dalaga. At kung papayag daw ito, ay kanya nang hihingin sa mga magulang nito ang kamay ng dalaga. Na nagulat si Salve pero halata ang kasiyahan sa kanya. Na kahit hindi pa ito magsalita, ay alam at ramdam ni Andy na pumapayag ito.
At nang tatalikod na siya, ay ibinigay na nito yung kanyang matamis na oo. Pero ang masasayang tagpong iyon ay siya palang pasimula ng masalimuot at nakakagimbal na mga pangyayari na kahit ang kanilang mga kakayahang makita ang mga maaaring mangyari sa hinaharap ay hindi gumana at hindi man lang sila nabigyan ng hudyat o anumang babala. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.